mga bagay na low. Ang mga bagay na ito ay sinilta ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Naman kayo. Ang mga bagay na ito ay sinilta ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito, ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay may kilala nila na isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Yesu Kristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng aking kalulatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangangkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalahin ko sila, hindi idinadalahin ko, kundi yung mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin. At ako'y lumalahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Iyaw ang mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Iyaw ang mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapamamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napapaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuhatan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako ay iyong sinugo sa sanglibutan, sila gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo sa akin at ako ay sa iyo, na sila na may sumahatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako ay sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako ay sa kanila
at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumudoong kasama ko, upang makita nila ang kalulatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita. Ang nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipinakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Ah, Pasalamat na po, manalangin tamo. Mayin tamo pong metong papuri. Banalaig pami. Una po, dakal salamat, karing pagkulob mo pong biye kami ang pong pagkabiye. Kilob na po ni Aldo. Salamat po, ngayon nga ba kay ti Diyos ko, miras na naman po yung kiking pamanyamba. Ngayon nga ba kay ti Diyos ko, bang puryanda ka, ang pong pamintuan ni kaya kampangay, espiritu ang pong king katutuan. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko, sana po ganap mo sa pong pamalaan din kaya kayang balang sarili, ang pong kaisipan ngayon nga ba. Ban kanita po gino, manyang kaming lalong mahigit mga satsat karing pekit ang wanan min tungkulan kaya ka. Igpangin po nga ba kay ti Diyos ko, sargo din kaya kaming paksang kaya kaming pag-aralan, Diyos ko sargo, midapokla, kindulang dapo din kaya kayang puso ang pong kaisipan ngayon nga bak. Diyos ko ngayon pong kagawan milaring banal min tungkulan ni kaya nga pong sablang mikakapatad, manibat po ka rin mga intang, manibat sablang kayanakan, sablang membro, sabla pong manungkulan at ilaga mo bang manalakaran king kaya kayang kasalpantayanan. Diyos ko sargo tulutan mo ngayon nga ba kay tigpa, imbalang metong kaya kami Diyos ko nung nino man sapo kaya kami ingatin bilbitakin na no kapanandaman. Diyos ko sargo, ikaw mitang mayapaya mong gamat. Apisan mo kaya ng pong limbang kanita Diyos ko, manyang kayang lalong mahigit mga sadsad. Pong bangya po malaring manatili itang kasangkanan ka rin kayang balang sarili. Igpangin nga ba kay ti, hanggang na po rin kayang kapatad. Pinili mo po ka rin dakal Diyos ko, manatili sa po. Kitang sikanan ang pong pyesa, karing karilang balang sarili ang pong kaisipan. Igpangin ni rugong gaman dala po rin kanilang banal tungkulan, Diyos ko sargo, kaya bating do po din kanilang sarili, karing tingkap ta pong tungkulan kaya kaban kanita. Makanyang do pong ituro kaya kami yan pong ibalita, ding mayap ming gawan bang ikasulong nanin kaya kayang kasalpantayanan. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko, minopugisan ng sariya sa yan, tambit lang ding balang lalaman da po din kaya kayang puso ang pong kaisipan Diyos ko, ika po balo mula. Igpaila po rin kaya kayang samo ang pong panalangin ngayon nga bak. Diyos ko sargo mo kanya mo pong tanggapan. At makanyan mineman pong tanggapan tang malmong biyendesyo ng pong pamipala. Ikasapong magaring kaya may manabat ng ininggaman po king wakas. Iyanasa ako. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang nakikita o materya sa daigdigang hindi nakikita o Espiritu sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos, patungo sa Diyos, patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay nagpansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulot sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medium ni Del.
Hablas na titipa ating kapayapaan kingkakong panipa mekong matimawa ketiang gabanwa ing maya payorang yabat ke kayo wapi na lang tupnang mibaba ta kayo manibat king mula nayake lalayo kasal pantayanan puso'y tanamiyo lilipas lang oras aldot ka panaunan imong isipan mo'y git ke kong pag-aralan tin kayang ulaga ampon kaya blasan dapat yung antiti ke kong ka panualan pakatandanan yu pakayesipan niyo nungaya kakit ning Diyos ke kuya tiyo kingke kong sarili yan pag-aralan niyo pagkabiye at biye babiene ke kayo balen kanwanan mong ba't ka mo mulahiyan ing pamiba tayo ikong manungkulan papakit na ning Diyos ke kong kapagalan mama ko'y ngablas nginit ka pilan man maragol amarang kol sakit ning yato nung kakitiyo yan at daramdaman niyo miyaliwang lugar
lugar. Yan basayong pilan lang kaladuang ding biera mama ko. Papakit na ning Diyos bundok mo tibagiya. Inumandang danong aping kayabe na. Atalang palasyong yaneya tikpana. Balen ko'y kayo isipan yung muna. Atin ko kaya nga gagawang daraptan. King pangatay Diyo tin kong pakinabang. Daramdaman niyo yung krisis sa matimbang. Pipebolayan yung tinangka tuparan. Ingagagawayo in Diyos sa plasana. Matutupad aying sasabihan ng Biblia. Wanong nanong tenam iupapola niyula. Panahon ng ening binima Beliyang. Isulong yung maigit gewayo'y dagulyo. Pasilame ko ngan etutok ng kayong pakilutlutan yung Yanardo krisisyo. Magawa ng mayan ulining dapat yung bundok ang maragol. Pilan lang petenang pilan lang miyabual ayete kaladuang. At itang patayan yaneya merimla. Pilan lang mama nga naiti kaladuang. Oy ko balen ko ingke ko yatad ko manibat simula dapat iyo biyaya niyo.
betong yung panamdam, beto nga dapat iya, metong yung pamisip, itiyang pukul yung inggewayo na pun, yan pila ng banwa. Y Apostol Santiago, king pamanayan ng nano yamang bagi, ingke ko yatan na alang kaya blasa na maya plaltoyang akisamsama niyo king pana langin yung ikit yun na iti bundo ka matasong naning makalunos matayo abatiyo anak na ning Diyos iniulitan ko bukod king nobenang ketiyo gagawan ipakisabi kong iyo kakalingwan emoing kalamidad ay iti daratang mumuna ng danop ening sa lukuyan aldordo aldordo yan pangagising yo marap ko no karin maniti biliyo dalangin kung dapat labenyeng bundok yung sana'y Diyos enay tuluting pinsala ko ing mayop at dapat yang kekong kandungan mamong paano galing alang sa langsangan kimbalang penandit ating kapamintuan matning sasabyan ko'y tikala sa giengan ing Joseph pabiro nganing ebanghelyo nung nanong itanam iting po pulan iyong don yung mayayakit itiyatulan yo pagkabye at beye sablayan alayo eninano kaya'y kekong pag-isiban sabla-sablang atin ng eni kabiasnan ulit kong eyo ka kalingwan
talakad, yang maya pusoyot panamdam. Bayong Jerusalem matitimbagyan. Lelangan binyen yas baking minunang. Paintulot na saibe, iyan alang alang na. Aldardo pangbukas king gaga, wako pa. Ing bagyong masikan, kaligaligan yan. Itiyan milawot, ikayo ng kamtan. Ablas ding dalong yung alalang sumbagal. Naman sa releo, karing ka pamintuan. Pakikwat na nyo sa king begit, king aldong. Ing pamanalangin, bukal king puso yung maglame kong mayap itiye mama ko. Maganak ang puso, tiningan ke kayo. Damdam na ning betong sana damdamyengan. Masakit ning metong sa masakit yengan. King pangayat yukong saglita orasan. Ngeni makibatlaking kana kung kutang. Ninuing me pundasyon kingaldo na punyong. Binalak yung mayap king tabernakulong. Malwat ne ing oras ay teme labas yu. Maganak ang anak, makibat ko kako. Tinakong ang tipon, ikong at yulalam. Intulay yung maygit, bayo ng tangalan. Itingan king biyeng, embabo burayan. Mitan ko king saglit kukotnan dakongan. Ikong atsulalam dimdami ko. King planong kewayo, king kekong tabernakulo. Dimdamiyong angyang tiya magkanungo. Manarkasya kayo, ananing ke kayong pakinamdam ayarandam. Tiya magkanuno mo. Dintipon nyo. Higit ikayong sablang at sulalam, eko marine, nung ala, nung atin. Iti ang kanakong kukutang. Ingkekong kasalpantayanan, kabyasnan, beluanya, mamuya, at maganakaya. Akibatan niyo ko, bakit dadala ko yan? Eko baring mibili aking ablang. Ingke kong panata, bangka nito, dingke kong koleksyon, matitipol lang tunggal ditak, babye nala, karing talaingat yaman, antimong manibala. Bitang ko saguli. Awsanda kayo, ikong maganakang at sulalam. King makoy tapinandit. Uling in sentro ngayon
kailangan ing mabagot siya. Uling yang simulana ning sibol tagumpena ning biye, ating kayang plano matibe. Ang tinaning mengi balak la, magdistansya na lamon dita. Maygit makaragol bagyaking sentro. Pakibatan niyo ko o yaliko. Daramdaman niyo ko o yaliko. At inalo.
ning kusang loob maragulya kingarapanan nin Diyos. Anak na nin Diyos. Pota mitulad ko, karing menatang dalagang alam bakas, dinatang ingoras, dingaliwa, alalang sidyang, paglanyang pabelo karing sulura. Inyang datang iya ing maestro, elamilob, mi kabatya ing pasbol. Isipan nyo, ing kekong pamaniwala ngayon, maulaga. Kilalanan nyo, igugulisa ko kay kayo, karing hanggang sentro, may git kondili.
Evangelyo. Imbalang pigkalubiyong utsabas, pagbalik yo, singkok, siksak, may balik, ingke kong kandungan. Anya, lawenyay tang bundok amelasak, libo-libo la rin pete na. Lawenyo rin kapatad yung ngangeni, makalunis la, alang danong ayasak lurang alang api. Pilan la rin mamamati. Uy kayo. Manibat, kinibat, inawad na ng Diyos. Impagkalubyo. Ang ngangeni, eko pumekat dolubusan. Nung makuswelo ko ka rin tinikdo na, lalo kung makuswelo ka rin pangetinikdo, ulin din pota, tagalan tikdo mo na mga tila. May payabak kaya kayong epatinikdo. Ikong sabla. Yan itikdo kayo, manalangin tamo. Kakatas-katasan puning kayo pa yan ardaring anak mong meto at ipunan. Di natanging oras, boses mo po dimdam. Pasalamat lapong alang lang kabiguan. Lalo mong dagdagan o yung pamibatara. Uy ngadwan ko keka bande maglililang. Ganap dang si kanan pagkabiyak kagom na Diyos ko po'y biyemeng lang dumanap karela. Pasalamat ko pong ulit-ulitan ko. Ikitdang matara, Diyos ko na anong linto. Pakisabing mayap, pagamuha mo ko. Enesang mayaki, bundok ayatiyong. Diyos ko ilangan, kawilan mo Ginoo. Ngano mang kalamidad at yaking yato. Biglang kamatayan, dano pa'y babye mo. Metong man karela, Diyos ko yeyado po. Dinan mo ngang persa, ganap asi kanan. Uingke kasamo ko, emo pain tulutan. Diyos ko ating lungkot, sabla po mirasan. Mabaya ta subok, uling anak mo ngan.
Diyos ko'y kabalo mo, malangan ka na ako. Manibat king mula, ikay nutos mo ko. Minagos yung sibol, iti po me batyo, ilang mix simula binyere yung salamat po ginuwalang kayang ganan. Diyos ko anak mula ka ko pumalangan. Na anumang ligalig o'y ti kaparusan. Mabayat at sakit, alapong mirasan. Bunga apoyla ang gapagkabiera. Karing aduang gamat kung eniadwana. Binye mamaala, ginogagawa na. Ingsab lang bilin ko po daramdaman da. Mielang ang timawa, ampon kapayapan. Mabayat at sakit, tinyang panuluyan. Bukluran mong lugod, metong panamdam. Bampoy ang bure mo at agawarangan. Yan na sa ing bendesyon, ang pompatnube mo. Tuwal na yung pon kilob, ning tabernakulong. Uy, wawag-wag ke, di nga duwang gamat ko. Lang naman no balang, yan sa maestro. Dimdam yung sabla, king ka kong panipa. In Diyos e pabiro, soyo ko talwina. Tenam naning tao, yaring popolana. Tinanam kang dakal king mo polkan. Sige ilan namong banal kong tungkulan. Sabla ngene, lual kilob daramdam. Ing maya pawaras, ampon kapayapan. Ke ko lalakwan ke, Santiago dinatang. Laula. Adwa tayo ping basket.
Hello po. Ah, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. At magandang umaga po sa aking mga kapatid ko po sa pananampalataya. Tunay nga po tayo mapalad. Hanggang ngayon, hindi po tayo pinababayaan ng ating banal na espiritu. Lagi po tayong sinusubaybayan. Kaya dapat po natin ipagpasalamat sa Panginoong Diyos. Siya po ang provider sa bawat isa sa atin. Mga kapatid ko po, meron po tayong tinatalakay na tema, pagtitiis sa tunay na ako sa sarili. Paglilinis sa tunay na ako sa sarili. Paano po natin ito magagawang paraan na ang bawat isa sa atin ay linisin natin ang bawat sarili natin? Paano po natin mapapatunayan? Unang-una po, dahil meron pa po akong kasama na magbibigay ng diwa sa ating pag-aaral sa umagang ito. Buklatin po natin at lumapit tayo sa Diyos. Siya po'y lalapit sa atin. Tayong mga makasalanan, magugas po tayo ng kamay. Tayong magdadalawang isip. Dalisayan po natin ang ating mga puso. Santiago 4:8 po. Basahin po natin para hindi po tayo malito. Magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Mangaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. At dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga may dalawang akala. Napakaganda po at napakausay ang ating pag-aaral kung ito'y ating mararapatin na dapat gawin. Kapatid ko po sa pananampalataya, at basahin po natin ngayon ang ating tema para po ito'y ating mabigyan ng diwa sa abot ng aking makakaya na tulong ng Diyos na para sa gayon magkaroon po tayo ng konti pang kaalaman. Dito po sa yung ating pong nakasulat dito, hindi po yun ang tema dahil po wala naman pong unang Pedro, versikulo 2:52 ay 46 hanggang wala pong ganon. Ang referensya po natin dito sa may unang Pedro 5:10. Yun po. Basahin po natin. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kalwalhatian kay Kristo. Pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa inyo. Tayo po ba'y naniniwala? Tayo po ba'y naniniwala ang Diyos ay siyang gumagawa sa mga ating pagnanasa na hibig nating gawin para sa kanyang kalooban ng Diyos? Amen po ba yun? Amen po. Dahil po ang Diyos ang kumikilos sa bawat isa. Nasabi ko nga po kanina, ang provider, ang Diyos lamang po. Kaya mga kapatid, ito po ay nagpapatunay sa sulat ni Pablo sa tao Pilipos 2:13 po. Basahin po natin kung ano po ang kahulugan. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban. Ano po yung mga mabuting kalooban na dapat nating may dulot sa Diyos? Unang-una po, higit sa lahat, yung pagbabata natin, yung pagtitiis. Dahil po, kung tayo ay tumalima sa Diyos,
Yun po'y kanyang utos. Dahil po ang kanyang utos, matuwid at mabuti. Wala pong kahila sa ating pag-aaral. Napakainam po at napakaayos, napakausay po ng Diyos. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung yung ating mga dinaranasan na pagsubok, kahit ano pong mga bagay-bagay na dumadana sa atin, yun po ay taglay lang natin, makibahagi po tayo sa kahirapan. Ganito po tayo, tinawag ng Diyos. Kaya mga kapatid, huwag po tayong malulumbay o nalulungkot. Kung ganito man po tayo, habang tayo'y namamalagi sa mundong ito, sa sandaling panahon po, upang tayo ang Diyos ay maging sakdal po tayo sa Kanya. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya at kung paano po, binasa ko yung referensya, tunay nga po, ibinigay ng Diyos sa atin ang isang pagdurusa o pagtitiis para lamang po tayo'y makibahagi sa ating Panginoong Jesucristo. Kung paano po ang ating pananampalataya, dapat po natin ikagalak lahat po ng bagay na ating nararanasan, mga biyayang kaloob ng Diyos, dahil ito po'y kanyang katuwiran. Katulad po ng gintong nasisira. Ipinaparaan po sa apoy yan upang makita nila kung dalisay ang ginto. Higit po ang pananampalataya kaysa sa ginto. Dahil po ang pananampalataya, yun po ay para sa atin at para sa Diyos. Basahin po natin at kung paano yung unang Pedro, Kapitulo 6, Kapitulo 1, versikulo 6 hanggang 7 po. Na ito ang inyong totoong ikinagagalak, bagamat ngayon sa sandaling panahon, kung kailangan, ay pinalumbay kayo sa mulit-muling pagsubok. Sino po ba sa atin na hindi dumaranas ng pagsubok? Habang may buhay, ang kahirapan ay namamahagi sa atin. Hindi po lumalayo yan. Pero kung tayo po ay lalapit naman sa Diyos, maharing dadalisayan naman po ang ating puso. Kaya ang sabi ng banal na batlaya, magkaisa po tayo sa Espiritu. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung mapapasa atin ang buhay ni Kristo, tiyak po ayon sa banal na ebanghelyo, ay mahayag siya, ay mahahayag din po tayo na kasama niya ayon po sa kanyang kaluwalhatian. Kaya mga kapatid, dahil po si Kristo, siya po ang tunay nating daan, siya po ang tunay nating buhay, siya po ang tunay na katotohanan. Alam po ninyo, ang sulat, ang nakasulat sa 1, ang ating Panginoong Jesucristo, siya po ang nagsalita. Sa John po, buklatin natin. Sa John po, chapter 11, verse 21. Kung ano po ang sinasabi, tayo ay walang kamatayan magpakailanman. Kung na ito, sabi po dito, sinasabi nga, hindi po, 11:26 po.
chapter 11, verse, sabi po dito, at nang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Saan pa po ba tayo pupunta? Yamang nakilala na po natin ang salita ng Diyos. Sa tagal na nating nag-aaral bilang espiritismo, bilang espiritista. Maging dapat lamang po ang pagtitiis ay pabayahan natin mapa sa atin. Dahil ang banal na batlaya, pinagtitiisan po tayo hanggang ngayon, hindi po tayo iniiwan. Upang po tayo'y maging sakdal sa Diyos. Napakainam po, mga kapatid. Kung paano po ginawa ng ating Panginoon Kristo na tayo'y nakikibahagi sa Kanya. Ayon po na nasusulat sa unang Pedro 2:21, basahin po natin. Sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwan ng alimbawa upang kayo'y magsisunod sa mga hakbang niya. Ano po? Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, ayahan po natin sa buhay natin ang pagtitiis. Para lamang po tayo ay maging sakdal. Ayon po yung nakasulat, ayon sa banal na ebanghelyo. Buklatin po natin uli, Santiago 1:4. Ang Biblia po ang nagpapatunay kung paano po tayo makakaraos. At inyong pabayaan ng pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap at walang anumang kapintasan. Yun po ang ating kaantungan pagdating ng araw, mga kapatid ko po, sa pananampalataya. Kaya ang ating pananampalataya ay bigyan po natin ng kagalingan. Dahil po, ang pananampalataya, kung ito po ay ating may sagawa sa kalooban ng Diyos, ito po ay maaaring wala na po tayong hahanapin pa. Basahin po natin para po ay ating mabigyan ng linaw. Ayon po sa nasusulat. Pangalawang Pedro 1, Kapitulo 1, versikulo 5 po. Ang gaya pong 8. Ito po ay isang mabuting pag-aaral para sa atin ito. Oo, at dahil din dito, sa pagkaragdag sa ganang inyo ng buong sikap, ay ipamahagi ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan. At sa kagalingan ay ang kaalaman. Tuloy po natin sa 6. At sa kaalaman ay ang pagpipigil. At sa pagpipigil ay ang pagtitiis. At sa pagtitiis ay ang kabanalan. Sa 7 po, ang kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid. At sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Sa 8 po, ito po ang pinakauli. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito, sumagana ay hindi kayo pababayaan maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Jesucristo. Napakalinaw po ang nakasulat. Basahin ko po rin po sa Roma 4:5 bago po ako magtapos. Dahil po ang pagtitiis, mainam po para sa tao. Nagkakaroon po ng malaking pag-asa. Datapos sa kanya na hindi sa tao, Tao Roma, Kapitulo 5, versikulo 4 hanggang 5 po. Bago po ako magtapos. At ang katyagaan ng pagpapatunay, ang pagpapatunay ng pag-asa. Tuloy po natin sa 5. Dahil sa biyaya ng Diyos, sa kanyang pagmamahal. At ang pag-asa hindi umihiya. Di po tayo nabibigo sa ating mga pag-asa. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay binuos
ay nabubuos sa ating mga puso sa pamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Yun po ang ating dapat tandaan. Kapag po tayo'y dumadanas ng hirap sa mundong ito, di po tayo pababayaan ng Diyos. Magkaroon po tayo ng tibay at lakas ng loob at katatagan sa buhay natin hanggang sa muli. Magandang umaga po. Binabalik ko na po ang bike sa... Good morning po. Maya pahabak po kayo yung pauna ko po yung metong nga Diyos. Kada po kayo kayong pengari. Alang sa akong susuporta kayo kami kayo nakan. Yung kaya taong tema, sananay po kasanting. Paglilinis sa tunay na ako or sarili. Nino po bawari yung tunay na ako. Example po, iya ko po kagi yung ini, ala po ya ko ini. Nune, yung kakong po, yung tunay na ako po ya, yung kay espiritu ko po. Pauna ko na po kayang kakong sarili, meto kong makasalanan. Alinis kaya pa po kaya yung kakong sarili. Opo, alinis kaya po. Uling pong istong kaburihan ng tao, magagawa na po. Makanaan kaya po, nanong pong paralan para alinis kaya po yung kakong sarili. Kapamilata na po ng lugod. Atin pong makasulat kan Santong Ebangel yung nung yung lugod yung umiral, kaya katamo, makanyan yung ganaganang kasalanan, kaya katamo kaya niya matatakpan. Atin mo rin pong makasulat kan Santong Ebangel yung kaya Colossus 2:6, nung tingga may po yung Kristo, kaya kang biya, makanyan may po ito yan yung kayang yapak. Nanong makananong isuntik yan may po, makanya niya pong matulagi katamo, kasi po gagawan tayo ng kaburiana. Pasibayo po, inimo po yung kakong dita kayo, sir, kaya kayo. Pasibayo, maya pahabak po kaya kayo. Maraming salamat po sa ating mga kapatid. At una po, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating pong Panginoong Diyos, at sa ating pong mga magulang at kapatid sa pananampalataya sa umaga pong ito. Alam niyo po, karagdagan na lang po yung sa akin sapagkat naipaliwanag naman po yung naunang nagsalita sa akin. Napakaganda po ng tema natin ngayon, paglilinis sa tunay na ako o sarili. Alam niyo po, ang bawat isa sa atin, lalong-lalo sa umagang ito, sino ba kaya ang hindi naligo sa umagang ito? Siguro po wala. Sapagkat likas po sa atin, mga tao, na yung pagiging malinis sa katawan. Lalo na po yung sanay maligo ng 2 beses sa isang araw. Minsan gagamit ka pa ng mamahaling sabon o shampoo para maging malinis ka lang. Diba? Lalo na yung mga ating pong mga magulong, ating mga asawa, pag maglalaba yan, iba-iba rin yung mga sabon yan. Minsan gumagamit pa ng pampabango sa damit, no? Para yung kanilang damit na nilalabhan talagang maging malinis. Pero yung paglilinis sa tunay na ako, sa ating sarili. Tanungin ko po kayo, sino na po ba kaya sa atin ang malinis na? Sino po ba kaya sa atin ang hindi na nagkakasala? Meron po kaya? Alam niyo po, naging likas na sa tao yung parang napakagaan na lang sa iba, no? Yung paggawa ng kasalanan. Yung kung minsan yung pagnanakaw na lang sa mga bagay-bagay. Alam niyo po, kahit tanghaling tapat ngayon, hindi na po safe mga bahay natin ngayon kung minsan bigla na lang may pumapasok sa atin. Ganun po, kalakas loob ang paggawa ng kasamaan ng mga ibang tao. So, ang tinutukoy po ba kaya dito sa paglilinis sa akin, ano po ba ang dapat linisin sa ating sarili? Basahin po natin dito sa 2 Korinto, Kapitulo 7, versikulo 1. Di takya mo po yun, huling oras na po. Yamang taglay natin ang mga pangakong ito, mga minamahal, ay magsipaglinis tayo sa lahat ng karumihan ng laman at ng espiritu, napakasakdalin ang kabanalan sa takot sa Diyos.
So ang tinutukoy pala dito yung ating laman at ang espiritu. Sapagkat kung ano po yung ginagawa ng laman, nagpipidback po yun sa espiritong nandito sa ating loob-looban. So, yung palang espiritong nandito sa atin, ang dapat nating linisin, yung nasa loob, hindi lang po yung physical nating katawan na panglabas, ang dapat nating linisin, kundi po pala yung espiritong nasa atin. So, tayo pong gumagawang pilit ng tayong nililinis natin yung ating sarili sa mga bagay-bagay na paggawa ng kabutihan sa kapwa. Ano po kaya ang dapat nating iwasan? No? May binigay pong talata dito na dapat iwasan ng tao upang hindi na po siya madumihan pa uli kung ikaw ay malinis na. Basahin po natin dito sa Galatia, Kapitulo 5, versikulo 19 hanggang 21. Ito yung dapat nating iwasan. At hayag ang mga gawa ng laman. Ito po. Alam naman po natin, yung kagustuhan ng laman ay laban sa kagustuhan ng espiritu. At ang kagustuhan ng espiritu, laban naman sa kagustuhan ng laman. At hayag ang mga gawa ng laman sa mga tuwid ay ang mga ito. So, kailangan po pala iwasan natin ang mga ito. Unang-una po, pakikiapid. So, alam naman po natin na isang beses lang po tayo mag-asawa. Maliban na lang po kung yung asawa natin wala na. Meron na po tayong exemption doon. Karumihan at kalibugan. So, yung mga halay na mga bagay-bagay, yung kumisa kasi kahit sa isip lang magkakasala ka eh. Lalo na sa mga lalaki, pag hindi natin maiwasan, ay dumaan na maganda yun, mapapatingin tayo. Pero minsan nagkakaroon ng masamang pag-iisip. 20, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo. So hindi po pala kagandahan yung lalong-lalo na po tayong mga nasa pananampalatayang ito nagkakaroon ng pagtatalo. Paninibog ho. So, siguro normal lang yung magselos ka na kung may nasa katwiran ka naman. Pero kung naninibog ka ng walang dahilan, siguro hindi na rin tama yun. Pagkakaalitan, so ito po yung iwasan natin, lalong-lalo na po tayo magkakapatid sa pananampalataya. Iwasan po natin magkaalitan tayo. Hindi po kagandahan yun lalo na sa ating mga kabataan na nakikita. Kailangan po tayong mga magulang, maging role model din po tayo. Ito po, ang pinakamahalaga na dapat iwasan ng mga mananampalataya, pagkakampi-kampi. So ito po, kung minsan nangyayari yung bagay na ito. Pakikibahagi, mga hidwaang pananampalataya, 21 po. Mga kapanaghilian, mga paglalasing. So kanina po, yung ating bise, pinapaiwasan niya sa sobrang alak. Siguro medyo nakakarami ng inom. So kailangan pala iwasan natin yung paglalasing. Kung gusto natin talagang maging malinis. Mga kalayawan, ito po, kuminsan nangyayari ito. Yung mga bagay na, kuminsan, yung mga bagay na hindi na natin kailangan, yung hindi importante sa ating pamumuhay, siguro iwasan po natin yun. Lalo na yung mga, alam po natin mahalaga yung cellphone na ngayon. Pero kung yung cellphone mo 5, 6, so hindi na rin po bagay yun. Sana po tayo? Mga katulad nito, tungkol sa mga bagay na ito ay aking pinapaunang ipailalay sa iyo, tulad sa aking pagpaalala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawan ng gayong mga bagay hindi nagsisipagmana ng kaharian ng Diyos. So, tignan niyo po, pag pala yung mga bagay na yan ginagawa mo, wala ka pong lulagarin sa ating kaharian. Hindi po maisasama yung pangalan natin sa kaharian ng Diyos. So, bilang mananampalataya po, ano pong kailangan natin gawin? Dapat dating gawin. Dito po, basahin po natin dito sa Galatia, Kapitulo 5, versikulo 16. Konti na lang po to. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. So, tayo po, nagpapasakop po tayo sa mga banal na Espiritu. Tinuruturuan po tayo kung ano pong dapat nating mga gawin. Pasakop po tayo sa kanila. Kaya nga, nandyan po sila para tayong pong mga mananampalataya sa Panginoong Hesus ay maging malinis nga. Sapagkat alam naman po natin, ang ating Ama po ay banal. So kailangan po ang bawat isa sa atin ay magsipagbanal din. So bisa kayo papuwari kitang ulit-ulit na milalayong kayo palulit-ulit at tsuka kini. So balo tanang ping kasikitang kining yaton
At kini mo rin pong Santiago, kining Kapitulo 1, versikulo 21. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan. At tangkapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. So, sana po, detang balang daramdaman tamo, kailangan po didinan talang laman. Alang tok nang po pipilitan da katamo tuturwanan, bibyedo po rin banalayaman o dem banala espiritu. Anya atyo mo po kaya katamo Nung yung balang metong kaya katamo, po maging malinis at yun na talaga tao. Nung imbalang metong kaya katamo, may naya po karetang bagay nga rin, karimpitan na ng laman na yun. Paiwas na po kaya katamo. Uling kung tinataglay pa rin po natin yung mga bagay na ito, hindi po tayo magiging malinis magpakailanman. At yun lamang po, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po at napakarami na po ng mga napag-aralan ho natin. Maraming salamat po sa mga naging tagapagsalita po natin sa umagang ito at dun po sa ating magulang na gumanap po sa kanyang banal na katungkulan. Naway maraming salamat din po sa ating Diyos sa binibigay niyang kalakasan sa kanyang pangangatawan, nakasama po natin siyang gumaganap sa ating mga tungkulin. Yan po ang ating magulang. So, napakarami pong mga pag-aaral na ating narinig. Kung ito po ay isahisip po natin ito, lalong maganda po kung isagawa ho natin yung mga mabubuti nating narinig sa umagang ito. Dahil po, kung hindi po natin ito may sagawa sa ating sarili, yung mga kabutiang ating naririnig, ay magiging walang kwenta po. No? Sa Kapampangan, bawog mo, na po na po. Kaya po, yung bagay na ating pong narinig sa umagang ito, dahil po ang ating sariling ito ay may dalawang kumakatawan sa ating sarili. Ito pong nakikita nyo, sabi ko nga po, itong laman na to, at saka yung pong naririnig nyong boses sa akin ngayong umaga. So ito po, buhay po na laman at espiritu. Kaya po, tayo po ay laging pinaalalahanan po ng mga banal na espiritu at ng banal na ebanghelyo upang tayo nga po ay ganap na hindi na makakagawa dun sa hindi po kagustuhan po ng ating Panginoon. Kaya po, mapalad ho tayong mga mag-aaral po na mayroong pong nagtuturo sa atin kung ano po yung dapat at hindi dapat. Na pag hindi po natin ginawa yung hindi kanais-nais sa ating sarili o hindi po natin hindi ho natin ginawa yung kagustuhan ng laman na sabi po ng mga naging tagapagsalita po natin, pero sa katotohanan lang po, ang laman po ay malakas. Kaya po, lagi po tayong pinaalaanan po, lagi niyong bantayan, sabi, ang ating mga sarili. Dahil po kung hindi ho natin ito magawa, baog lamang po yung mga naririnig po natin. Tuwing pong linggong tayo po ay nagtitipon. Sabi nga po ng banal na Espiritu, ang Diyos po ay hindi nagpapabiro. Kaya sana po kung ano yung narinig nating mga kabutihan, at yung mga hindi mabuti po ay isatabi na po natin. Kung di yung pulutin natin, yung makakabuti sa atin, kahit lamang po sa panglaman na makikita ho natin, kung sosobrahan po tayo ng pagkain na hindi tama sa ating pangangatawan, hindi angkop sa ating katawan, baka po magkaroon po tayo ng eye blood. Hindi po ba? Kaya po, ingat din po, kahit po maraming pagkain, kahit maraming ingat din po tayo doon. Yung makakabuti po sa ating kalusugan, yun po ang ipasok natin dito. Kagaya rin po ng ating mga naririnig, yung mga kabutihan pong ating narinig, yun po ang ipapasok natin dito para sa ating espiritu. Ang katawan pong ito, lagi ho nating inaalagaan. Lagi po nating pinapakita na tayo po ay malinis.
ito pong panglabas po nating katawan. So, kung gaano ho natin kamahal itong katawan na to, ganuhon po rin natin mahalin ang espiritong nananaan sa atin. Kung paano natin linilinis ang sarili natin sa pang-araw-araw, ganun din po ang ang espiritong nananahan sa atin. Pakainin din po natin siya ng tama na naukol po sa espiritu. Kaya sana po mga minamahal kong kapatid, ang mga bagay na ating pong narinig ay tunay nga ho nating matanggap dahil po kung minsan ang ating sarili mayroon po tayong ugali na bilang isang tao. Kaya tayo lahat po ay, sabi nga po, nagtatanong ang ating kapatid, sino bang malinis sa atin? Kagaya rin po ng sinabi ng banal na Espiritu, nung pong si Maria ay sabi, king kapampangan namo po, nung ninong alang kasalanan nga na iyang mamatu, ana ning kikatamong Yesus. Ala pong may matu kayang meto nga babay, uling itamongan mi kasalatamo. Binilidongan puring batu at ginulutla. So sabi na po, manibat ngeni nga na emo nagagawan itang dapat maging malinis ka kingarapan ning kikatamong Ginoo. Dapat siya po karetang maya pagdapat, yami patawaran tamo. O yung tao mi patawaran niya. Potapong tanggapan tayo, Jesus, king kikatamong sarili, potang tanggapan tayo, na sana po yapining pagtanggap tamong buo kaya. Sabi na, eta na ulitan, eta na babalikan itang kikatamong dating gagawan. Itang matwang baluti nga na lukasyo. Itang matwang ugali, lakoyo. Nunay itang bayong mi pagkalub kikatamong kayapan, yung malyaring gawa na po ning tao. At din kaya katamo pong pisaw-saw, ngayon aldo ngay ni, kata pong first, kahit po 6,148, kata pong kaduang basket, 2,713 lapu. Bakit po may kakating antikanining offering po na po? Yung sa kempong tutuna, pilano pong kapatad tamong mga hospital, mga combine. Sorry, ani po, panyaw tala naman, kita pong kagiwan tam. So, naman po, kailangan ning maraguling ibiyatamo, nunay itang agyo na po ning kikatamong kusang lub. Makanyan mo naman po, reminders po, karetang pag-anak-anak, kikatamo ning banal ay Espiritu, lalawin na po ning Diyos, yung kikatamong puso, yung kikatamong pamagkalob. Sinabi na, hanggang dakalya, yung binye mo nga, na po, tang kaiba miyang binye, isipan mo, tayo biye kay itang makanta karagul. Ne po, magadwaya, pilubluban ng tao. Manne po kano itang memya kamong meto nga utsabas tapat siya king kaya kampuso. So, yan po yung plano tamo, mangutanging banal Espiritu kaya katamo mapilan lapuring tinalakad. Pero, yung katumatwana na po nito, ang gangela po may katalakad, at suya po kayang kaisipan da. Ne po, nung nano yung maging plano tamo pong programa tamo. Ne po, yan naman po bukod, ketang financial, nung yatampog yu, ketang financial, hanggang lawe-lawe tamo mo, saup-saup tamo mo, ketang manabot, ne po. Makantaya mo po yan. So, yan na po biring sabihan, naus no ring ning banal, Espiritu, bang mipakarine tamo, lipo. Ne po, yung Espiritu po, balo na, kakit na naman yung kikatamong pilubluban. So, ngani pong aldo ngay ni, God bless you all po, kekongan, mabuhay tayo po, at ing Diyos po yung kikatamong kaya gape, king kikatamong biyan. Nano mang pagsubok yan, ing Diyos po yung kikatamong santungan. Maya payabak po kayo.
Manalangin tayo na po. Banalaig pami, pasibayo po, alang pupos pa salamat ke po keka. Ginoong ening oras sa iti makanyan milapong gewaring kekeng banal tungkulan. Ginoo makanyane pong mayaring kaya kaming pamanyamba. Sana po, oreni po rin kekeng sarili, makanyan milapong susot king kekang banalay harapan. Ginoo nung may kabatyo ka man pong pamagkulang mi. Ginoo patawaran may po yung balang metong kaya kami. Ginoo dakal pong dakala salamat, karing pagkalub mong biyayang pong sikanan kaya kami. Ang gana po king pagkalub mong biyaya king aldoldo. Ginoo na ano pong agantimi karing dapat mong mga ayap kaya kami. Nung mo po sambandakat purianda ka king kaya kang pangay espiritu at king kaya kang katutuan. Ikpang banal ngening oras sa iti oreni po rin kaya kaming sarili. Ninuman po yung ating bitbit kainan o kapanandaman. Ginoo sana po magkalub kang lihim karing mayupaya mong gamat. Ang gana po rin kaya kaming pengaring migsimula king kekeng kasalpantayanan. O ini po rin kaya kaming gamit matuwang po ang anak. Sana po pakisabi mla naman pong mayap kaya ka. Pakaban mo pa po rin karelang bi. Bang kanita makanyanda kaya pa pong agabayan. Agawarala naman rin karelang banal at tungkulan. Ginoo dakal pong dakala salamat. Ngayon pong mayari na po yung kaya kaming pamanyamba. Sana po, sana po muli kami karing sarili ming kubuntok nangan. Ginoo, bendisyonan mo po rin kaya kaming sakayan. Sana po rilisan mo po rin kaya keng dalan. Ginoo, ikapuwing manimuna ang pontalwi. Bendisyonan mo kengan. Ginoo, dakal pong dakala salamat kaya minupugisan ng salasayan rin naman darin kaya keng puso. Ikapuwing mikibalo ikeng manakit. Sana po rin kaya keng panalangin. Tanggapan mo nga sana pong mabanglungain king kekang banalay harapan. At tanggapan mi naman sana po itang kekang pamipala at king kekang bendisyon. Yan asa po salamat po.